Ito na yung Lambakin Bridge. Ayan, oh. Welcome to my channel, Aldict Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Ito na yata yun eh. Ito na yun pare, di ba? Ha? Wala tayo. Oo, pasok na tayo dun sa... Bumalik tayo rito, pinakita palengke yan, di ba? Oo, tama. Ito na yung Camyasibol Road, itong highway na to. Kakaliwa na kami dito, pero nandito na kami ngayon sa may Barangay Tartaro sa San Miguel, Bulacan. Ito yung papunta na ng Partida Road. Yun yung direksyon na namin ngayon. Ito, thank you. Ito, Santa Ines na pala ito. After pala ng Barangay Tartaro, Barangay Santa Ines na. Ha? Masing, saan ba banda yung dapat papuntang partida? Partida? Doon pa? Yun po yan. Oh. Kung may makikita po kayo na punong malaki sa kanan. Oo. Yun po, dire-diretso lang po. Diretso. Okay. Partida na po yun. Ah. Dire-diretso lang po. Yung Partida Road, yun eh. Okay, sige. Salamat to.
May puno daw eh. Ha? Ah, ito. Ito, partida na to. Ito. Yan. Bossing! Bossing! Ito yung partida, no? Ah, dara. Thank you. Yun ang pangalawang tulay, partida na yun. Yung tulay dyan eh, pangalawa. Okay, okay. Sige, sige. Thank you. Ayan, ito na yung Partida Road. Dito kami dadaan mula sa San Miguel, Bulacan ay shortcut kami rito sa may Partida Road papunta ng Gapan, Nueva Ecija. Kaya ito ang ginamit namin na daan para makita namin yung sitwasyon ng daan dito, kung okay ba yung mga daan dito. Pero dito pa lang sa bungad malubak na. Lalim. Lalim. Ito yung pangalawang tulay, no? Ibig sabihin, nasa partida na tayo. Ayan na, oh, partida na, oh. Ayan, welcome, Barangay Partida, San Miguel, Bulacan. Ito yung Ilog Bacod Bridge dito sa may Barangay Partida, San Miguel, Bulacan. Ay, puta.
Pare, lalim. Ito yata yung pinaka-barangay hall, hindi. Ay, pusa. Nasa kabukiran na naman tayo. Ha? Santa Lucia. Maugat Farm. Ito, dire-diretso na lang 'to hanggang ano eh. Anong pangalan na yun? May isang pangalan eh. Ha? San Miguel na to. Wala ka na sa DRT. Kanina ka pa nasa San Miguel. Yung pagla... Ha? Oo, Gapan. Tandaan na ba natin yung ano, barangay hall? Hindi pa. Saan? Ito? Saan? Ah, oo. Ito, eskwela ng partida. Ha? Ha? Partida Road pa rin eh.
Baka dito na. No? Ito, partida. Ayan, hanggang dito yung partida. Ayan, oh. Ito yung barangay hall ng partida. Di ba? Ano yan? Alikabok o ano? Alikapag? Usok? Ay, pucha. Ito. Lambakin. Ayan. Welcome, Barangay Lambakin. San Miguel, Bulacan. Ayan, nandito na tayo sa Barangay Lambakin. Etong kalsadang tinatahak natin ngayon, eto na yung Lambakin Road. Nasa Barangay Lambakin na tayo. At pagka kumanan ka dyan, yan yung Malibay Road. Yung papunta ng Malibay Elementary School. Lapad ng lote nito, no? Ito yung barangay ng Lambakin, no? Lambakin.
Papunta na tayo dun sa may Lambakin Bridge eh. Paralan ng elementary ng Lambakin. Ano, I love Lambakin Elementary School. Yeah. Fairview Resort. Ito na yung Lambakin Bridge. Ayan o. Lambakin Bridge. Diyan sa magsasangang daan pagka nag-left ka, yan yung papunta ng Barangay Bardias. Dito naman sa right, ito yung papunta ng Barangay Maligaya. Etong Barangay Maligaya at Barangay Bardias, ito yung huling barangay ng San Miguel, Bulacan. Tapos Gapan City na, Nueva Ecija. Kaya ibig sabihin na malapit-lapit na tayo sa Gapan. Pagka dinire-diretso mo tong karsada na to, ito yung papunta ng barangay hall ng Barangay Maligaya. Pagka kumaliwa ka naman dito, ito naman yung papunta ng Bendibel Street. Ito yung shortcut papuntang Gapan City.
Kasi yung dun sa kabila na yon, yung padiretso na yon, paikot lang yon. Magkikita rin yun dito sa may Bendibel. Kaya mas shortcut pag papunta ka ng Gapan, mas okay kung kakaliwa ka na dito sa karsada na to. Nasa gitna na naman tayo ng palayan. Yung ganyan, tataniman na yan no? Di ba? Ha? Kasi pagka dumiretso kang pa ganun, iikot ka lang, dito ka rin lalabas. Kaya senior cut na natin. Di ba? Yan, kung umikot ka ron, dito ka lalabas. Dito. Yan ang lalabasan mo. Dito ka rin lalabas. Yan. Ito na yung Bendibel Street. Pero part pa rin ito ng Barangay Maligaya, San Miguel, Bulacan. At ang dulo nitong Bendibel Street yung Bungo Road. Yun ang pinakadulo nito. Ha? Ano na? Matalim? Oh? Mikro yung tela matalas, no? Action talaga tong tinuntahan natin, no? Di ba? Talagang magandang rides. Yung dinaanan natin na tulay na yun, yun yata yung boundary ng San Miguel, Bulacan at Gapan City, Nueva Ecija. Kasi ito, parang Gapan City na ito eh. Itong part na ito. Pero pag basta mo sa loob ng mga gaganda ng bahay, no? 'Di ba? Ha? 6:49. Tinanghali tayo eh. Dun sa ikot-ikot natin na mali. Tapos mabagal pa. Ha? Pero okay lang. Nandito na tayo sa Gapan City, Nueva Ecija. Ito yung mga pinakalooban ng Gapan City. Di ba ang ganda? Ito at malapit-lapit na kami dito sa pinakadulo nitong Bendibel Street dun sa Bungo Road. Pagdating dun sa Bungo Road, pagka kumaliwa ka dun, yun yung papunta ng Barangay San Roque, palabas ng Maharlika Highway. At pagka nag-right ka naman, yun yun naman yung papunta ng Peñaranda, Nueva Ecija. Malapit na sa Peñaranda Bridge, yung
labas nun pagka kumanan ka. Kaya kami, ang direksyon namin ay yung pakanan. Kasi yun yung direksyon namin, yung papuntang Peñaranda. Eto, kaya kanan kami rito. Ha? Tama rito. Ito, bungo. Barangay Bungo.